sa pinamagatang pagkaing wasak espesyal. Okay, nandito na naman tayo mga kaibigan, no? Nagluluto tayo ngayon ng ating version na adobo. Iyan ho, meron tayong atay, balon-balunan, at saka laman ng manok, sili, sibuyas, bawang. O, yan na ho. Nilagay ko na ho ang aking chili oil. Iyan. Siyempre, social chili oil. Pero yan pala ay pinagprituhan kahapon ng isda. Yan lang ho ang aking kaya nakalimutan kong bumili ng mantika eh. Yan ho, igisa na ho natin. Magsimula na. Ay dami pang sat-sat si bugoy eh. Yan ho, igisa mo na yung bugoy. Ang luya, nasa English ay ginger. Yes, saute the ginger, a little bit of crispy and golden brown. Okay, napakaganda ng English naman ni bugoy naman. Yan ho, gigisahin po natin. And then put the tom. Sa Arabic ho ay ang tom ay ang garlic. Yeah. Yes, garlic po yung tom. And then saute a little bit and then put the onion. Yes, caramelize the onion, a little bit of sauteing. Yan ho, igigisa ho natin ng mabuti para lumabas po ang sarap talaga ng ating mga spices at saka bumango dahil ho sa nilagay nating black pepper powder. Yon, black pepper powder na. At sige lang ho, ang gigisa-gisahin lang natin siya a little bit while waiting for golden brown color. After that, put the chicken first. Okay? Ang adobo po natin ay ilalagay po natin una ang ating manok. Ay mamaya na ho yung atay at saka yung kanyang heart dahil medyo malambot ito. Ito papalabasin muna natin ang kanyang sarap sa pamamagitan ng paggisa sa kanya ng mabuti. Yan ho ang sikreto. Masarap ho ang pagkain ay may sarili na hong sarap iyan eh. There's delicious inside the food already. Yes, my friends. Yes. Napakasarap ho niyang at magpapasalamat tayo kay Sir Jojo Olivar. Siya po ang nag-sponsor nitong nitong adobong botawtay. Yan. Adobong sitaw na may atay. Yan ho ang kanyang pina-request at ginawa ko sa kanya. Ay paborito din ni February Smoke ito at sinasawsaw pa po sa sinamak na suka. Ayan ho. Gigisa-gisahin natin karikit ha. Papalabasin natin mabuti ang kanyang sariling lasa. And then maghintay tayo ng ito po ay ayon sa tradisyon natin ha. Ito talaga ay originally from Philippines. Ito yung pinagmamalaki nating adobo. Yan ho. Wala na pong ibang adobo kundi nasa Pilipinas lang. Ito yung pinagmamalaki nating luto. Ito yung version ko. Ilalagay ko na ho itong heart ha. Itong heart ng inuna. Ay nilagay ko na rin pala itong atay. Sinabay ko na rin yung atay. At parehan naman po sila niyan. Magkadikit lang po iyan eh. Ayan. Okay. Ano bang gagawin diyan? Yan po ay pahayaan natin sa gigisa-gisahin. At yan naman po para lumabas ang talagang sarap niya. Ilalagayan pa natin ng kunting paminta para naman ho ay may kunting anghang at aroma. Yon, at hahalo-haluin po natin yang mabuti. Yan. Ito po ay luto na ito ay naimbitahan ako ni Andrew Simmer na magbisita sa kanila at si Anthony Bourdain na sabi niya, ilutuan mo ako niyan, Kulokoy. Sabi ko, bahala ka dyan kung saan ka purgatorio ka. At yan ho, nilagyan ko ito ng ng turmeric. Yan po ang aking sekreto, yung turmeric powder. Gusto kong gumamit ng turmeric powder para po iyan sa pangpatanggal ng lansa at saka pangpasarap din ho. Yan po ay luyang dilaw kung sa atin pa sa Pilipino, kung sa English ay turmeric powder, pangpadilaw ho iyan ng ngipin. Pag ikay nakakain na yan, napakapugi mo. Yan ho, nilagyan ko pa ng tanglad at available naman ho ang tanglad. Wala po akong yung laurel kaya tanglad ang nilagay ko. Meron naman po akong tanim na tanglad kaya ayan. Huwag ninyong hayaan na baka dumikit sa ilalim at halu-haluin ninyo inyong adobo. Kahit huwag ninyong kalimutan at baka masunog sa ilalim. Pag nasunog yan sa ilalim, ay siguradong papait ang inyong pag-ibig. Naalala mo pa ba aking mahal? Yan, unang tuyo. Nilagyan ko ng unang tuyo. 2 tuyo iyan.
Yan, nilagyan ko ng 2 kutsaritang. Tatlong kutsaritang tuyo ang nilagay ko. Inapat ko pala. 4 na kutsaritang tuyo ay nakalimutan ko Yan ha. Yan, hindi gumanda ang kulay ngayon. Yung dilaw at saka yung luto ng suka pa ay nilagyan pa ng sukang tuba. Ng ukay mapyan na sukang tuba. Napakasarap naman. 2 tablespoon of sa sukang tuba. And then after, hayaan na natin magkulo. Yan po, hindi ko pa nilagay ang sitaw ha. Ayon sa tradisyon, ang dapat ho ay nasa huli ang suka. Pero ako po hindi na sumusunod sa tradisyon sinusunod ko yung kalokohan ko So subukan natin kung maluluto kahit na unang suka ay hahaluin ko pa kahit na hindi ko susundin ng tradisyon. Bahala ka diyan, basta ako'y unahin ko itong aking luto. Pagkatapos hayaan lang natin siyang mag-isa-gisa mga kaibigan. Yan ho ay sinasabi nating ang sitaw ay extender. Yon. Pangparami po, pwede rin naman kayo maglagay ng maglagay kayo ng patatas kung gusto ninyo. Gusto niyo ninyong lagyan ng itlog, masarap din yun, yung may nilagang itlog. Wag ho yung itlog na kinamot, masarap din po yon, pero mas masarap ho ang itlog na nilaga kaysa sa kinamot. Mas masarap po yon. Ayan. Hayaan lang ho natin iyan na maluto iyan ng karikit kahit hindi na ho tayo hindi na ako naglagay ng tubig, magtutubig po iyan. Napakasarap po iyan, lalo na ho iyan pong sa karinderya. Yan ho ang ino-order lagi ng ating kaibigan na si Sir Jojo sa pa siya sa Badyan USA, nasa USA pa siya. Mayroong doon, Filipino restaurant. Yan ho ang lagi niyang ino-order. At ang sikreto po diyan sa adobo niyan ay yung gusto niya ay yung maraming sugar. Yon. Yung gusto ni Sir Jody ay maraming sugar. Dahil po ang maraming sugar ay yung sugar na hindi nagtitiktok yung sugar na matamis. Yan po ang gusto niya. Ay ayon ho sa alamat, hindi ko alam kung kung ano ba ang una, kung ang itlog po yung manok. Hindi ko alam hanggang ngayon ay dinidiscovery ko pa kung ano ang una. Kung alam ninyo sabihin nyo sa akin at para ako alam ko rin kung ano na una, itlog ba o manok. Iyan na ho, yung paborito ni Sir Jojo, yung sugar. Yan, sugar na matamis, hindi yung sugar na tumitiktok. Pwede rin ho iyon ay nakadepende ho kay Sir Jojo. Yan, takpan ho natin at malapit na ho yan maluto. Hahayaan ho nating pasingawin. Yan. Ayan ang sekreto ko. Pinapasingaw ko yung aking luto na adobo at para maamoy na aking machismusang kapitbahay. Para pag nakita nila ako pala'y nag-YouTube, ay baka makasubscribe sila sa kasarap ng aking luto. Hahay! Ay, expert ko talaga. Ayun. Binuksan ko para maamoy ng aking mga kapitbahay, mga kaibigan po. Ayan. Malapit na yung maluto, ha? Ayan. Habang iyan ay malapit na maluto, binabati ko lahat dyan ng mga seller diyan sa seller sa Zamboanga, sa Marbel, yan. Lalong-lalo na yan sila Julius Martinez, sila Brian, Baybayan, ayan. Binabati ko kayo. Mag-iingat kayo diyan at sa Solomission at saka sa Original Hill dyan sa Abu Dhabi. Binabati ko rin kayo mga kaibigan. Tinanggal ko na ho ang tanglad, ay hindi ko gusto iyang tanglad, hindi naman nakakain, tapos na yung kanyang roll diyan, pang pabangulaang. Pag kinain mo yung tanglad ay masamid ka pa noon, napakatigas nung na yun, makati pa sa lalamunan. Ayan ho, kita nyo naman ang kulay ng adobo ko. Yung turmeric pala ay very good basta kung ano ng antay diyan. Ayan ho, nilagyan ko na ng sili at saka sibuyas, dahon, pang pasarap ng buhay. Mahilig po ako sa spices sa spicy o sa maanghang. Kulang baga naman ang isang bandihadong kanin na bahaw. Pag iyan ho ay luto na, ay bahaw ho ang kailangan, 2 paan na manok. Ayan, ang pinakapaborito, nilagyan pa ng ay nako, atay. Ang ganda ng pagka-arrange naman ni Pugi. Pasarapin niya talaga ang kanyang kain.
Ikaw baga naman, dahan-dahan magkain, wag mo na ipakita na kumain ka, nakakahiya diyan sa ating mga manunood yung tawag sa kain mo kaing kaing jungle fighter, yan, wag ka nang kumain nakakahiya sa kanila, pakita mo na lang na marunong ka magluto ng iyong bersyon. May version din naman yan sila, baka ma-entertain natin sila, sila yung makasubscribe sa atin. Yan, nilagyan pa ng sili for final touch. Ang sinasabi yung final touch, ayun. Ano baga, mayroon ba kayong mga soft drinks dyan, napakalamig na soft drinks at saka bahaw, ayun, pinakita na. Ayan, yung suka ay pwede, kaya may suka para 2 araw, pwede ka pang may ulam. Yan po ay botawtay. Huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa Okay Mafia. Mabuhay!